Hello guys! Welcome back to my channel. At ano masasabi niyo bago yung background ko? Shams. Yes! So, alas 9 na naman ng gabi ako nag-film. Kasi mag-film talaga ako bukas ng 5 o'clock kasi mag-wear test ako ng something, ng mga products. Tapos, inayos ko yung setup ko. Tapos, ayan, naayos ko siya ng ganyan. Na-excite ang atin nyo. Kaya ito, nag-film ako ng another video. And sa video na ito, try naman natin itong Coca-Cola X Face Shop Makeup. So, ito yung PR package nila. Parang vending machine ng Coca-Cola. Pero i-open mo lang siya ng ganyan. At ayan sila sa loob. So, I think hindi ito yung full collection kasi meron pa silang ibang products dito sa Coca-Cola collection. Pero meron tayo nitong oil control water cushion, velvet lipstick, Coke Bear lip tint. Ito super cute. Ito yung may snow globe sa taas. Ayan o, oh, cutie. And then, itong Mono Pop Eyes. Ito yung pinaka-excited ako sa lahat. Kasi, sobrang gaganda ng shades. Besh. Pagdating sa mga eyeshadow shades, kung hindi ako neutral, andun ako sa reds palagi. Parang ayun yung safe bet ko. Gusto ko super warm ng eyes ko. So, I know, ang dami nang nakapag-review nitong products na ito. Pero hindi ako nanonood ng product reviews before ko gawan ng actual product review yung products. Although nakakatulong yun kasi marami ako makukuha information galing sa ibang mga vloggers tungkol dito sa products na ito. Pero parang nawawala kasi yung excitement ko. Parang nagkakaroon agad ako ng expectation. Parang alam ko na kung paano siya nag-work. Kaya ako, pag may review ako, hindi ako nanonood muna ng kahit anong review video. Ayun lang. So, nag-moisturize and nag-prime na ako ng face ko. So, gagamitin naman natin itong kanilang oil control water cushion. All of you will think na Coca-Cola talaga siya. Like, super duper Coca-Cola. Pero feeling ko Pasko. Ako lang ba? 201 Apricot Beige. So, I haven't seen the shade. Nakita ka ng shade. I doubt. Well, my thoughts dito sa Besh! Matagal-tagal na rin. Simula nag-review ako ng foundation na hindi ko shade. So, i-disregard ko na lang yung shade niya. At i-judge natin siya base doon sa performance niya. Not sure kung ilang shades yung meron sila. Pero, sana mas marami, no? Kung pumunta man sila dito sa Philippines, might as well dagdagan nila yung shades. For me lang naman, kasi merong mga BB creams like yung Nisha, tsaka yung iba pang brands ng BB cream na nagkakaroon sila ng number 27. Yun talaga, yung shade ko talaga yun. Bagay sa ating mga Pilipina. I never thought na yung Coca-Cola as a beverage company, diba? As a beverage brand, makikipag-collab sa isang makeup brand. Weird pero interesting at the same time kasi parang super duper unique. Mas naging dewy yung skin ko dito. Tapos, ang flawless niya sa face. Tapos, ang ganda rin ng coverage niya. Well, hindi madaling tingnan yung coverage pag ganito yung sitwasyon. Pag magkaiba yung shade. Ang lightweight niya rin sa skin. Medyo sticky siya ng konti. Kailangan natin siyang iset after. Parang super healthy. Alam mo yung mga skin ng mga Koreana na sobrang flawless, na glass skin. Ganon. Sana lang talaga shade ko siya. Feeling kung shade ko siya as in, besh. So, tatapusin ko muna yung ibang makeup ko. Nalaglag na ang aking dahon. Well, wala pa kasi akong adhesive na, na scotch tape lang. Hanap ako para nandyan lang sila. So, ito na ulit ako. At winarm up ko lang ng konti yung saturation kasi sobrang cool tone ko kanina. Tas as in, sobrang puti ko. Medyo nakapalan ko yung kilay ko. I know marami sa inyo, mas bet yung medyo manipis na kilay sa akin. Pero sorry, nakapalan ko siya today. I'm sorry. So now, ito na yung gagamitin natin yung Coca-Cola Eyeshadow Mono Pop Eyes Coke Red. I know, nakatingin tayo lahat dito sa red na ito. Itong dalawang yan. Gagamitin natin sila. So, I will be using my Miss Bella brushes na kasama dun sa 10-piece marble set nila. Ito, meron silang 4 dito. So, kukunin ko lang itong shade na ito. Siyempre, pang-warm ng ating crease. Ito, hindi ko alam kung nakikita sa camera ng maayos, pero medyo powdery siya. Nakikita ko yung mga yung mga powder na lumilipat. So, using this
this bigger brush. Parang, ano to eh, highlighter brush to. Pero since hindi ko siya ginamit pang highlight kanina, gagamitin ko na lang siya pang blend ng eyeshadow. So, look closely dito sa shade na to. Makikita nyo na merong parang mga streaks. Dahil dun sa brush na ginamit ko. Parang medyo powdery siya. Tapos, ang bilis magkaroon ng mark ng magka-streaks dito sa powder. Dito sa pan. Well, the shades are nice kasi pwede ka talagang gumawa ng day-to-night makeup look dito mga besh. Parang ako, kung ito lang yung gagamitin kong palette besh, mabubuhay ako. Mga ganong moments. So, meron pa lang 6 na matte shades dito. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And 3 na shimmery shadows. Pero ito, parang ito yung pinaka-glittery sa kanilang lahat. So, taking this shade, itong nasa gitna, ilalagay ko naman siya dun sa crease area na medyo mas mababa doon sa first shade natin. Ooh, ang ganda itong shade na to kasi parang lumabas agad siya sa skin ko. Kahit na isang dip pa lang. Ito yung brush na ginamit ko kanina. Iano ko lang siya dito sa wrist para mawala yung excess na warm shade. At itong gagamitin ko pang blend. Okay, so taking this shade, itong pinaka dark sa kanilang lahat. Ganda. So, ayan na. It's coming together. So, taking the same brush na ginamit ko dun sa medyo pink kanina. Same shade, lalagay ko siya dito sa baba. Ang dali lang pala i-blend nito mga shadows na ito. Hindi ka mahihirapan, hindi ka matatagalan mag-blend. Ang dali lang nila i-blend. Taking a smaller brush, kukunin ko itong super hot red shade. Lalagay ko siya doon sa crease area, parang sa gitna. Para madagdagan pa yung warmth dito sa eyes ko, as in super fire na sila. So, super liit lang nung brush ko para mag-fit lang siya dito sa crease ko kahit na hindi ako nang ganun. Tapos, yung natitira na lang dito sa brush, hindi ko na siya dinip ulit. Ilalagay ko siya dito sa baba. I like it! I like it like that! Okay, so taking this brush from Miss Bella, kukunin ko itong grabe na broken hearted ako dito kasi tumama tong dulo ng brush dito. Ah! So, kunin ko na lang itong shade na ito, yung super duper glittery talaga. Grabe, sorry, wala talaga akong plano dito sa makeup tutorial na to. Kaya, kung ano na lang maisip ko. Wala lang ng fingers ko kasi hindi ako kontento sa nagbibigay ng brush. Ang ganda, oh! Oh, Winter Wonderland. Oh, diba shiny shimmering, oh? Ang ganda! Parang hindi siya meant na gamiting highlight, pero ang ganda niya. Besh, ang ganda! Bet ko na to. Okay, so taking the same brush, babrush ko na lang kasi lalagay ko siya dito sa brow bone. So, ngayon, ito na lang yung itatry natin dalawa. Itong pangalan ba nito? Itong Coke Bear Lip Tint at saka itong Velvet Lipstick. Gulo ng hair ko. So, since ito yung lip stain, ito muna yung gagamitin natin. Ito yung Coke Bear. Ang cute! Oh, magical, besh. Christmas, Christmas! Yes! Jingle Bell! So, this is in the shade number 2, Coke Red. Besh! Oh! Diba? Oh my gosh! Sobrang pigmented niya para sa lip stain. Okay, so ito siya sa lips. Hindi ko pa siya fully nilagay niyan ha. Tapos super, besh. Dito ko lang siya nilagay sa baba. Tapos, gumanon lang ako. Tapos umakyat na sila. Ang ganda! So, ito try naman natin ngayon itong Velvet Lipstick. Hindi ko pa nakikita kung anong shade to sa loob. This is the shade number 3. Ice Orange. Oh! Parang OA ko rin sa mga reaction ko. Pero ito siya, medyo light ng slight doon sa lip stain at saka medyo orangey nga. Tapos super liit niya. Parang ulan! Sana hindi nyo naririnig yung ulan. Ganan. Parang mas maliit ito, mas manipis. Ayan. Tapos ito makapal. Nakakatakot. Parang ang dali niya maputol. Ang smooth niya ilagay sa lips. Tapos whole coverage na agad yung naano niya sa lips. Ang ganda!
teenager lang. At na-realize kong hindi na ako teenager. 20 years old na ako, Shems. Okay, so this is it, pansit. Yes, ang ganda, diba? So, let's just do a little rundown sa lahat ng items, kung ano yung pros and cons and everything. This one, ganda niya kanina, nung kakalagay ko lang. Pero ngayon, na pinowder ko na siya and stuff, parang ang cakey na ng face ko. Ayan, para makita niyo siya close up. Ayan, para makita, ano ba yan? Hindi ako nag-focus. Ano ba to? So, ayan siya close up. Hindi ko alam kung nakikita sa camera, pero ang cakey niya tignan. Parang nag-hold on siya masyado sa sa powder, lalo na dito sa nose part. Ang cakey tignan. Although dito, full coverage na siya. Kasi parang na-emphasize yung mga bumps ko sa ilalim. Ano yun? Tapos yun nga, yung shade, hindi siya bagay sa akin. Well, PR lang naman to. At wala naman akong karapatang magreklamo kasi binigay lang naman sa akin, diba? Pero, yun lang. Not sure kung ilang shades meron sila. Pero sana magkaroon pa sila ng additional, if ever na konti lang, na sana mag-fit sa Filipina skin tone. So, this is for me, ang ganda niya kanina. Like, nakita niyo naman kung paano ko siya i-rave kanina. Pero yung aftermath with the powder and all, nope. This one, best. Para sa akin, hindi siya yung super pigmented eyeshadow palette out there. Pero madaling kumapit yung pigment niya sa skin. That's two different things, Kasi para sa akin yung pigmented, pagkalagay mo as in, bam, yung pigment talaga andyan. Ito, dumidikit siya sa skin, tapos parang habang nilalagay mo siya dyan sa eyes mo, parang nag-blend na rin siya at the same time. At hindi siya madaling i-blend, sobrang dali niyang ma-blend sa skin. Tsaka sa ibang colors, kaya hindi ako nahirapan kanina mag-blend. Ayun, kaso powdery nga siya, tapos ang daling nagaano ng brush. Nagkakaroon siya ng streaks. Ayan, I'm not sure kung kita sa camera ulit, again. This is super pigmented. Way more than dun sa in-expect kong magiging pigmentation niya. Kasi diba lip stain? Diba? Lip stain? Hindi siya dapat ganito ka-pigmented. Pero parang siyang liquid lipstick na hinaluan ng gloss. Ganda sa lips, tsaka hindi rin siya yung drying na tint. Kasi may mga tint na pag nilagay mo, kulay lang yung nabibigay sa'yo, pero hindi na moisturize yung lips mo. Well, ito, moisturize, ay, ang ganda, besh. Tapos feeling ko, kung bibilin mo man to, besh, matagal itong mauubos sa'yo. Kasi sa pigmentation niya pa lang. Ako kasi, hindi ako ganun ka-pigmented mag-lip tint. Parang bet ko dito lang sa gitna, a little bit. Parang mag-enhance lang yung natural lip color mo pag sobrang mukhang jutay ka na talaga. Pero ito, besh, hindi. Feeling ko talaga, kung bibilin nyo man to, tatagal to sa inyo. Feeling ko rin ito yung isa sa mga bet kong lip stains kasi practicality wise, ang tagal mo talaga mauubos. This one, medyo maliit siya compared sa normal lipsticks, mapayat siya and all. Formulation niya maganda kasi ang smooth niya ilagay sa lips, tapos as in pagkalagay mo, isang swipe lang, ando na talaga yung pigmentation, yung coverage ng lipstick. Tapos ang smooth niya, siya yung soft matte kind of lipstick. Matte siya agad, pero hindi super dry. Parang meron kang mararamdaman mo naka-lipstick ka, pero hindi yung super dry. Ayun lang guys, thank you so much for watching this review. And don't forget to subscribe for more kalakasan from me. And don't forget to follow me on all my social media handles. Click the notification bell to be notified whenever I upload a new video. Like this video if you liked it. Comment anything on the description box sa baba. Nag-iiba na yung boses ko, alas 12 na. Ayun lang guys, thank you so much for watching this video and I will see you in my next one. Bye!